Sakto lang na. Di ba? Busin mo yan. Sarap na. Yan. Yan ang lomin. Ayaw ko po. Kunin mo yung ano dyan, yung Tony. Naka-up na. Pila ka dito muna kung paano mag-jacket. Ayaw na. Ayan na, masok na. Ayun, meron. Ayan na, may Akin na jacket dito. Hello, sabihin mo na, naglalag ka na eh. Pumasok. Oh, Saan? Mami Mel. hello. Morning, Mami Mel. Salamat sa thumbs up. Jacket na kita mamaya kasi inaano pa yung jacket eh. Siniship pa namin. Pindutin mo to. Ito, pindutin mo yung ano niya, bahay. Yung picture profile. Ito. Hindi, yan. Yan, add mo dito. Paano mo dito? Jacket na yan. Oo, jacket na. Yan, baba ka na ng bahay ng May jacket ka na. Try mo nga kung may jacket ka na, ma'am. ganyan din ang akin. Ganyan din kay amin. Add mo na dito. Tapos, pag sa taas naman siya, nakapin naman. Try mo nga Magpin. baba. Ito na. Tapos yung ganito ni. Kikita ko. Bakit nakikita? Kikita ko. Kita sana. Sa live mo. Kita sa live. Add mo na dito. Pag nagpin ka naman, yan nasa taas. Di ba? I-add mo yun. I-add saan pa na. Wait. Ayan yun. Yung may jacket na ito. Nandiyan na. Good morning, guys. Welcome sa bahay ni Bicol. Mami Mel, may jacket ka na. Bago ko itong kaibigan, si Mami Mel, bagong isda ko lang ito. Mag-pin ka, doon naman pin. Pindutin mo yung akin, highlight. And then, Ito, pindutin mo. Ito yung aking bahay. ito. Itong picture frame ko. Ulit. Yan, add Pin message dito. Yan. Sa taas na yan siya ng live mo. Yan, di ba?
4% na. Saan yung sana yung ano natin na Hindi ko naman ito po. sana yung ang ano natin sa Cherry Mobile charger. Ito, nakagamit. Saan? Saan mo ginagamit? Kunin mo na. Yung pati na mo, sa isang mong charger. Bakit wala dyan? Saan? Ito yung Cherry Mobile, yung ginagamit ko sa live. Bakit? 50% lang, dali lang malubat. Diba? Ha? Ito ito dito. Ba't di ba mapasok dito yung binaba ni Tony? Yung bahay ni Tony. Patuloy? Yaw? Yung bahay ni Tony, di makikita dito sa ano? Okay. First day of school. Okay lang yun ako. Salita ka. Mag-headset ka. Ano ko yung headset ko dito yung ano, yung ginajaketan ko. Dito ako mag-headset. Tapos mag-play ka. I-play mo yan siya. Yung sa ano. Mag-ano ka, i-flex mo siya. Morning. Welcome to my house. I-flex mo yung bahay. I-flex mo yung bahay ko. I-flex mo. Maya na. Pwede pa din. Cherry Basi. Good morning, Cherry Basi. Salamat sa pagdalaw ka bahay ni Bicol TV. Jaketan kita para makapagbaba ka ng bahay. May jacket ka na. Baba mo bahay mo. Para dikitan ka ni Ami Vlog TV sa kasi Tony TV official. Baba mo yung bahay mo. Cherry.
Ayan sa aming vlog TV, o saka si Tony. Very busy. La, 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 la. Cherry Liz. Cherry. Bossy. Ayan, meron siya. Ay, monetize na siya. Monetize na. Why? Monetize na. Isas by show collection. Ito siya. Tingnan natin. Ganda niya. Makakapag-monetize lang siya. Bayaran na. Yan ang bahay niya. 1,000. Palang? Ay, masali pa lang siya. Baka habol ko. Yung kagabi si ano, si Danley de la Cruz. Monetize na yan? Hindi pa. Hindi rin. Yung si ano, kapon, yun. Sabi-sabi ko yun mangisda doon sa yung taga-Sorsogon na ano. Ang lit pa ng bahay nun, naka 1,000 na siya. Kaya lang ang watch hour niya, ang liit. 400 pa lang daw. Yun ang problema sa lalagyan. Ganda niya. Sawa na siya ng Korean. Cherry, ganda mo. Sorry na asawa niya. Sa dating nito naman. Saan? Look at cherry, look like a million flowers. Sa alin na. Right. Cherry Rosida. Dahil gumagala ito. Cherry ba si Dan Tuyo daw sabi ni Ami Vlog TV. Mataas ka pa rin sa inyo. Ha? Mataas ka ba na? Nag-open sa kanila ng 1,003 ba? 3, ano pa lang yan? 30. 30 pa lang yan. Pero bakit siguro dito? Bakit hindi Cherry ba si balikan si Ami Vlog TV. Ba mo bahay mo para madikit ang kanila.
Ha? Sa picture. Ano yan? Mga bata yung ginela sila. Dion the Explorer, tusok po. Salamat sa tusok. Jakitan kita, bro. Ba mo bahay mo, Dion? Para magdikitan. May jacket ka na. Magsa-sign in ako sa dito. Hmm? Ba mo bahay mo, idol? Ayan si Tony TVP, sila kasi Jerry Basi, sila si Ami Vlog. Baka hindi mo pa sila friend. Dion the Explorer. Ayan, baba ng bahay si Dion the Explorer. Unboxing International Box in regalo sa salamat sa sponsor. Galing ah.
box. Ha? Yung box sa center. Salamat. System 2. Laki ng ano yung ano. 35 hours. Yun sa Sweden. Tamsak dan. Sweden live. Premier niya pala ito. Bakit ako nagbabat? Pwede ba ba? Mag-ano ka lang, tamsak. Beyond the Explorer. Dan dikit. Sa Philippines. Diyon. Sabi ni Tony, dikit na daw sa Premiere. Pasukli na lang. Balik na lang sa kanya. Pwede ka. Yun ulit. Meron ba? Diyan. I'm Jorots. Salamat sa tamsak. Sakitan kita. Baby jacket ka na, I'm Jorots. Bawa mo yung bahay mo. Marami na sila dyan, oh. Stay mo na sila. Walang anuman ng Jorots. Salamat sa pagdalaw. Bawa mo bahay mo para may padikitan kanila. O ayan, bumaba ng bahay. Si Jorots. Padikit mga idol. Dikitan nyo na siya. Ay. $499. Sana makagraduate ka na ng grade 5. Kabang. Kabalin. Barachi. Bakit hindi mo pa ako dikit, Jorox? Bukas ka lang doon sa bahay ko para sukulan kita mamaya. Bigyan kita ng dalawa mamaya Nag-Japan siya. para makadagdag sa banana mo.
Mukbang. Tony TV official, I'm yours, Dampol Pack sa bahay mo. Pasukli na lang po. Idol, doon na daw sa si Tony TV official. Sukla mo na lang. Ha? Balik na siya, no? Maganda. Dito nagbabaya ng bahay si ano? Cherry ba? Hindi pa nagbabaya ng bahay. Binalikan ka na? I'm Jorats. After po nitong illness, balikan ko para din. Dikit ko na di malagas daw po kasi kapag sinuklian agad, sabi 3 minutes, panuorin ko muna mga higit na higit. Oh, ayan. Maganda yan. Maganda yan. Tama yan, ano? Idol. Ranjorots done by Beyond the Explorer. Ayan, dalawa na Jorot yung babalikan. Ami Vlog TV, done. Done po sa'yo. Eh, Dion. Thank you, Dion, by Ami Vlog TV. Dion the Explorer, Tony TV official, down po sa'yo. Babalik ang ganyan ni Tony TV official. Ligit yan eh. Naunahan na kita, Idol Dion. Sabi ni Tony TV official. Naunahan ka na daw. Naunahan ka na daw ni Tony TV official. Dion the Explorer.
Tama, nasuklian mo na siya. Tulog ka muna. Yan, is not mo akin. Yan ka na lang. Nasuklian mo na to siya, no? Si Dion. Manang Lisa Jane Vlogs. Morning. Morning Manang Lisa Jane. Miguel up shoutout din sa'yo. Sakitan kita. May jacket ka naman ng Lisa. Baba mo na yung bahay mo. Para magdikita na kayo dyan, no? Salamat sa pagdalaw kay host. Happy Sunday din sa'yo. Walang anuman man ang Lisa. Baba ka ng bahay. Ayan, bumaba ng bahay. Si Manang Lisa Vlog. I'm Joros Dan TV, Dion TV full package. Full package daw kay I'm Joros Idol Dion. Pasokli na lang. Suklian na lang po tayo para di tayo masayang yung ating mga banana. Dating dikit. Pat Mars TV, Bicol TV Birds, mega love shoutout. Thank you, Pat. Mega love shoutout din. May jacket ka na, Pat. May jacket ka na po, Pat. Pabalik na, pababa na lang po ng bahay mo. Madami na sila dyan, no? Para maisda kanila.
Welcome kayo sa bahay ni Bicol. Kahit maliit lang. Pat, bahay mo, Pat. Huwag kalimutan thumbs up ni host. Nasa pagdilan mo yung Ha? sasaksak. Yung. Saan? Ayan. Pat, Mats, bumaba siya ng bahay, guys. Palalaps naman kay Pat, Mars TV. Tingnan natin bahay mo, Pat. Malaki na rin pala bahay mo, ha. 700. Road to 6 bridges ka na rin pala. 758. 7,000. 700 pa lang. Ito malaki-laki na yan. Ano yan siya yan? Ha? Norms PT Vlog. Bicol din ako. Oh. Kabayan. Miga love shoutout sa iyo, kabayan. Saan ka sa Bicol, kabayan? Baka magkababayan tayo. Oo. May jacket ka na. Norms. Di ba may jacket ka na, kabayan? Juros, Ami Vlog TV dan full pack sa 3 minutes kung ipanonood para dikit. Oh, Ami Vlog TV. Bula. Kamarinis yan, ni Bula, no? Oh, Kamsur nga. Kamsur. Sursugon na ako, idol. Malayo yun sa dadaanan ko lang yan pa uwi, eh. Pinakadulo na ako. Ayun, electric pa rin sa nagawin. Patay mo yung electric plug. Oh, wow, naghahanap akong mga taga Bicol din, puro mga Bisaya. Nasasalihan kong GC.
Talaga. Daming Bicol ng mga vloggers May may GC yung mga mga Bicol. Norms. Uragon Uragon ang pangalan ng nila, Uragon Group sila eh. Ami Vlog TV, I'm Joros, dating dikit po ako sa iyo. Dating dikit daw po sa iyo si Ami Vlog TV. I'm Joros. Saan ka ba ngayon, Norms? Saan ka nakatatrabaho ngayon? Pero malaki na rin ang bahay mo Malapit ka na rin mag 600 eh. Ay, hindi ba, Norms? Hindi. Baba mga bahay mo, Norms? Dikitan kita. May dalawa akong ididikit sa'yo dito eh. Puro puro main. Dan dikit full pack, Ami Vlog TV, Norms TV Vlog. Baka na bahay mo, Norms, para balikitan kanila agad. Huwag ka nang mahiya, para supog-supog, Noy. Bawal ang supog-supog dito Ganyan sa YT, dapat walang supog-supog. Okay. Patamsak siya premiere niyan daw.
Norms, Dan Dikit Full Pack, Ami Vlog, Tunit TV Official, Thumbs Up, Dan Dikit. Balikan kaya ni Tony. Ami Vlog TV, Norms, Pat Vlog Dan po. Suklihan ka na daw ni Ami Vlog. Kabayan. Island. Island. Hindi kita napansin. Sorry po, Island. Ano ba yun? Pwede pa rin ganun. Ha? Maganon ba yung TV? Ay, maganon ba? Hindi pwede. Hindi yan. Hindi pwede yan. Hindi siya pwede. Sa Island Girl. Thumbs up. Hindi kita nakikita, Island. Saan ba yun? Nakikita pa rin kita. Sorry. Saan ba yun? Sige kabayan, mamalingki pa ako. Ingat ka. Ingat sa pamalingki. Balik ka mamaya. Marami na to dito mamaya. Nangyari. Ay. Bakit? Sip. Bakit sa pupunta? So, tingnan mo. Yan, may na, kasi. Ay? Nakapin? Ano to? Paano magtanggal niyan? Baka may umak yan. Hindi napindot ko siya eh. Pindot ko siya ganun eh. Pag pindot ko na, pumasok siya dyan. Gigi. Hindi kabayan, ingat. Paano magtanggal nito? Baka dito. Remove niya. Yeah. Para sa hindi ka naman nagpindot pa ng end. Wala mo na. Bakit mo yung deso dyan? Exit pala. Exit.
Ano to? Bakit na to? Hindi pwede no. Ayun na sa taas lang. Ano? X yan, hindi. Yan. Press mo uli sir yung name. Yung name mo sir Pat. Dapat sa'yo yan nandun. Pindutin mo. Remove dapat yun. Hindi matanggal siya. I-mute mo nga. Pag na-mute, press mo uli Ano sir ba yung ginawa name. mo? Pinapindot mo dito. Oh. I-press mo nga ulit dun. Hindi, sa baba niya, bahay niya. Saan ang bahay Oo niya? sir. Saan ang bahay niya? Yan. Isa pa. Sige, labas. Ay, ganun. Diba? Ganun pala yan. Press lang pala. Salamat po. Bago kasi si ano sa pag ano eh, kaya naninibago pa eh. Salamat sir Pat. Sorry. Nangyari sa akin yung isang gabi yun eh, pero nakuha ko, hindi ko na natandaan kung ano ginawa ko. Yung apat. Kanina 6 na yun. I'm Jorots, bumaba siya ng bahay guys. Jorots. Nams Pat Vlog dan full pack. Bagbakas ka lang doon ano. I'm George kasi namalingki na daw siya eh. Babalik ng suglang ka lang mamaya noon. Babalik siya mamaya. Wendell Moraleda. Tusok lang ako host. Alis kami. Salamat sa tusok. Wendell. Hindi na kita jakitan ba? Jakita na kita. Diyan nakita kita Wendell ha. Oh, ngayon may jacket na ako ngayon eh.
Oo, mamaya. Suklang ka nun, I'm Jorots. Shoutout natin yun mamaya. Pag nagbalik siya. Walang ano man, Wendell. Baka gusto mo mangisda muna dyan, no? Dami sila dyan. Wendell. Isdain mo muna sila, oh. Mabomba si Tony TV official ng kanyang bahay. Lalaps kay Tony mga idol. Balikan kayo nyo na agad. Wala nang painit-init na si Tony. Balik agad dyan. Kilala sa nila. Nagot ka. Ginagasan pala si Tony. 592 na lang. 603 yung kanina. May ba pansin? Sa akin na eh. Ani. 603 na yung kanina. No, 606. Sapon. Oo. Naglagas na sa nila. 592 na lang. Tingnan mo. Grabe talaga. Dalawa. 13. Sa akin, 7. 77 ako. 1.8 na yun. Grabe siya. Lulo talaga. Ilang araw siya walang lagas. Sabi binagas doon kasi 620 na yun eh. 620 yun. Nung unang mangisda ako. Tapos dinagasan niya ng 17 ay 16. 603 yung kagat. Ay 14 pala yung dinagas niya nakaraan. Tapos tinira niya ng 606. Tapos nag 603. Ngayon 592. Grabe talaga. Ay, kuy. Pwede ko. Dapat kala ko hindi na siya bababa sa grade 6 eh. 600 na siya. 49 plus na. Grabe. Eh, kaya sana maka 120 na nga yun. 111 na lang. Nilagas niya ang line. Kaya hindi ko muna dalawas na yun. Baba ko pala yung medyo. Sa lagos dulo pa rin. Pero madali lang yan. Pasok ko yun sa mga pangat ulit eh. Nabusan ka na pala ng ano, ng pang subscription naman ah. Kaya pala binitawan mo eh. Wala ka dami ko ninja. Dami ko na subscription ko yun isa-isa ko lang. Kaya siguro hindi ko mabalik sa akin yung request ko.
Ano, ninja pa rin nakadikit sa akin. Yung tuni ko nga, ano na rin yan. Ha? Welcome back, Cherry Basi. Ganda ng burger, cherry blossom. Pamilya ng asawa. Mga isda ka na dyan, Cherry. Madami na sila dyan. Diyan lang sila, babalik ko mamaya yan. Balikan ka na mamaya. Ako, shout out mo kay Amit Rao. Ha? Kay Amit Rao. Hindi pa siya nasupport. Ano ba siya nasuklihan ka na? Ha? Nasuklihan ka na? Sinunod Ni Cherry? Ha? Hindi si Jerry. Si Lori, si Lori, Oh. Inamang. Pagka may bago ko. Na, dikitan nga na daw ni Ami Vlog TV, Cherry. Kanina. Suklihan na lang. Ami Vlog TV, Cherry Basi, dikit na kita kanina, pasukliin na lang. Baka hindi mo pa ako dikit, Cherry, dikitan mo ako, pasok lang kita mamaya ng dalawa. Mika love shout out sa iyo mga ka-brother, sister.
Init mo yung pancit ka. Ilagay yung noodles dyan sa loob. Init mo lang yung bowl. Pat, Mars TV, I'm Joros, Tamsak Dan, dikit. I'm Joros, dikit daw sa'yo si Pat Mars TV. Babalik na lang, idol. Manood muna bago dikit para iwas lagas, guys. Para hindi masayang yung effort natin sa pangingisda. Sayang kasi yung sa banana din natin eh. Pinag-anuhan din natin ng oras yan. Kaya bago dikit, nood muna kahit 1 minute o kaya 2 minutes para sigurado. Dinaanan ko din yung ganyan. I'm Joros, Tony TV official Dan, full pack sa'yo. 3 minutes ko pinanood. Okay. Balik nga yan ni Tony. I'm Joros. Tony TV official, dikit tapo pala ako sa iyo. I'm Joros. Dikit ang ganda na pala ni Tony. I'm Joros ah. Tingnan mo nga yung bakas doon. Baka may bakas siya doon.
I'm Jules. Okay. Thanks. So, thanks daw po sa iyo, Tony TV Official. Sa akin, George, baka hindi ka pa nakadikit sa akin. Dikatan mo ako. Kay Bicol para balikan kita mamaya. Dalawa. Bagbakas ka lang doon at para usok lang kita mamaya. Tapos ng live ko. Ang dalawa ibabalik ko sa iyo. Ami Vlog TV, bumaba ng bahay. Guys, malalab naman kay Ami Vlog. Okay, hindi nyo pa siya dikit. Dikit na tayo. Okay. Mamaya, dikit lang kita ng isa kong account. Sa bago mo dyan, dapat maglagay ka rin dyan. Gawa ka na ninja. Ninja mo yan. Gawa ka ninja. Pagawa ng bagong account. Gawa ka ninja. Hindi pa ka pwede siguro. Switch account na dyan. Switch account. Dyan sa may bago mo. Sabi ko. Para ka ninja mo yung bigay mo sa mga habang nagja-jacket ka. Tapos yung may ninja ka. Bigyan mo siya ng legit mo. Ano? Mamaya ito. Baka masira yung pag-jacket ko niyan. Switching nga. Diyan pa rin sa switch mo. Kay ko. Mag-switch account lang kami. Pero kikita ako dito din sa sa cherry mobile ko lagyan ko yung ayun sa bago ko. May cherry sa cherry ko sa mobile ko na siya. Hanggang i-erase ko na siya. Ilang oras na pala ako. Ilang oras na. Saksak mo yung ano, makamit sa gusto. Yung? Wala man yan papasok. Bicol TV Brothers, thumbs up. Done na po. Okay, Pat. May katasuklian. Dalawa.
pagkatapos ng live. Bakasan mo doon na baka di ka nagbakas. Bakas ka para makita ko. Tamasok lang. Okay, salamat. Salamat sa patamsak kay boss. Inom muna ako. Hindi kayo magsahin ng kanin, no? Kamay ka pinakakain. Oh, yan. Bumaba ng bahay si Pat Mark TV. Palalap sa mga guys kay Pat. Magkain ako kami at Tony TV official bumaba ng bahay. Hmm? tapos sabi ko, Tama lang. Buti yung medyo ganyan para yan ang gusto ko dahil ganyan, pero bulalo ang nilagay mo. Ang sabaw niya, yung ano ng baka. Yan ang Paris niya. Tawag niya Paris. I'm Jorots bumaba ng bahay guys. Yan ang gusto ang negosyo. Palalap kay I'm Jorots. 15 sila. Bawat ganyan, isang 15 pesos. Dikit-dikit na guys para madagdagan yung mga banana. Pero pwede ka gawang ganito. Tawag nun, mami. Ha? Tawag din mami. Mami oh. Sa amin
kami naman batchoy. Favorite ko yun. Pero masarap yan ang ilagay talaga yung ano yung karne ng buto-buto na ano. Sabaw ka na diba? Sabawan mo madami. Tapos ang gulay mo, ano mo lang siya, ilagay mo lang tsaka yung pansip na gano'n. Kaya gusto ko negosyo dun sa bahay natin. Dapat nga, may ano ba yan, may manok, manok na hinimay-himay. Kaya yung bituka. Bituka ng manok, masarap. Tapos may, ang kompleto niyan, ano, may dikdik ng chicharon. Diba? Chicharon baboy. Yan, sa taas niya. Yan gusto ko yan. Yan ang gusto ko negosyo dun sa bahay. Kasi pag nasanay na sila, masarap kumain yan. Baka yung isabaw mo talaga. Ang sinasabaw nila dyan, yung linagaan eh. Oo, sabaw lang din talaga ang nasama. Sa mga fresh na gulay, puro-puro-puro mo lang. Kasi pag maghiwa ka, bilis sila. Yung nakita ko talagang magandang negosyo. Yun ang sabi ko sa'yo dati dyan, no? Kung yun ang kinuha natin, yun talaga ipa-negosyo ko sa'yo. Mami, tawag yung Paris Mami. Paris. Paris Mami. Yun ang gusto ko doon, ano ba naman bahay? Sabi ko, yun ang gusto ko na negosyo din. Kaya kainan ka. Hindi ka balik-balik ka ng kapit mo. Hindi na mahasil yung sa trabaho eh. Kasi bakit? Maglaga ka lang sa uling, di ba? Tapos, pabili mo ng sa isang malaking kaldero. Lagi lang nakasalang. Kasalang lang siya. Tapos, yung mga gulay mo nakain. Yun lang naman ako natin. Tapos, tumikin mo. Fresh lang lahat. Pili mo. Ilang kilo yan. Sa isang linggo mo lang. Yan na talagang negosyo mo. Kahit sabi ko sa'yo. Kasi nakita ko yung dati doon sa kapitbahay namin. Yung negosyo nila. Gano'n lang sila. Mag-asahan na. Bike lang sila. Kumikita sila ng 1,000. Magkano lang kung nila. Kaldero lang naman malaki ang kailangan. Ito naman sa gabi ko. Subukan natin yan na ano. Yun ang negosyo ko dyan mga tayo. Pag nasa bahay lang ako. Lalabas ka lang dyan, mga nalabas. Tapos meron kang fried rice. Ay, puro fried rice. Malagay mo, mga 10 kilo na. Ano mo, isang kaldero din. Diba? Tapos, i-fried rice mo lang siya. Nagyan mo lang. Kasi minsan na iba, dyan ang ano, hindi na kumakain sila dyan na eh. Ang tanghalian, hapunan. Diba, bike lang ang minsan ang nakita mo yan. Gusto ko lang sa ano na matao. Sa mga tricyclean. Pat Mars TV full pack done. I'm Joe Roth. Pat, full pack daw sa iyo si I'm Joe Roth. Sukli na lang. Ganyan lang, kumikita ka na yan. Doble pang kita. Kano na making? Ang kilo mo, 5 kilo mo. 1,000 lang siguro. Pwede ka na. Basta may kaldero ka na. Lagyan mo ng baka na sabaw niya. May buto-buto na may laman. May taba-taba. Isang matin. Mga 1 kilo na nilagay mo. 3 plus. Pat pasukli daw sa I'm Joe Roth. Hindi po pamigay yung baka. Ang lasa ng baka dun sa sabaw. Tapos may kunting may rice. Sus, hindi ka balik-balik ka ng kapitbayan mo. Kaya talaga gusto ko negosyo doon sa daanan namin. Sa airport, nag-resign ako. Yun, negosyo ko talaga. Time out na pala si Joe Roth. Tapos may grocery ko sa bahay. Unang araw, hindi tayo masyadong risk namin yan tawag. 760. Pag ganun naman sa ilo-ilo na pasbat yun.
talaga nakalagay sa utak ko na evaluation. Talaga lang ba natin yan? Kapag-barbecue. Mainit pa. Mainit. Mainit pa. Mainit. Hindi, may electric fan ka. Ilagay mo lang doon. Ano, ganun pa rin. Mainit pa rin kasi Yun lang. maano ka pa rin. Pero yung mami kasi, sa dali mo nang gagawin yun eh. Wala ka nang gagawin eh. Hmm. Ibabad mo lang yung mami. Tanggalan mo siya ng oil. Yun lang. Kasi sa oil yan siya nag-aalat eh. Kaya kanina hindi pa binanlawan. Yung lasa ng baka, doon pa may ano. Tapos pichay. Hindi nga, yung ano, repolyo. Ano naman? Wala nang ingredients sa iba. Mukhang mag-karos-karos ka para may kulay. Yung magsarap yun, tapos i-block mo lang yun. Ambay ka dyan sa umaga na umagahan, 15 pesos lang. So, 4 na. Tapos 10 na rice. But masalamat nauna na ako. Dikit host. Nauna daw si ano eh. Si Pat March TV sa Jorots. Tama na suklihan ka na. Kapag nandun tayo sa bahay, dahil pilipit ka, tapos sa bahay, kami ni Jesus sa ano ko sa libre lang na nagtrabaho. Hindi ka naman lalabas kasi hindi naman tayo lalabas. Ito dito. Kaya kuha ng pumat ka ng tindahan na dito madalas sa harapan lang. Ayan ka. Tapos may kantin ka ng upuan na kapitiraso. Sukiso Farm Vlog. Sukiso, may kami galap shout out. Oh, pangatlo ko na to. Pangatlo ko na tong LS. Anong oras tayo para mamaya puntahan din kita? Nakita na kita para mangisda ka dyan. Dami na sila dyan eh. O, Sukiso. Pinakita na kita. Ilapag mo na yung bahay mo dyan para dikitan ka na nila. Dami na sila dyan oh. Meron na. Sabaan mo ng bahay mo. Palalab kay Sukiso pa ang vlog, mga balalab. Ayan, baba na siya ng bahay. Dikitan nyo na siya para balikan na kayo agad niyan. Nakalit pala palang bahay mo eh. Dikitan na kita. Pag hindi mo pa ako dikit Sukiso, dikitan mo na kasi masukla na lang kita mamaya. Dikitan kita dito sa account ko. Key and a challenge with prize. Challenge. Tagal na kitang dikit. Ganun ba? Okay, thank you.
pwede tapusin ng full video. Salamat. O guys, patapusin daw yung video ni... Okay, so maganda daw siguro to eh. Challenge. Ito na, pinapanood ko na siya oh. Ah, Flex ka. Flex yan. piniplex ko na siya. Pat Mars TV, Sukiso Vlog, Tamsakdan. Oh, Sukiso. Pat Mars TV, Tamsakdan daw sa'yo, Tamsakdan. Naghahang naman yung ano man. Player mo si ano, si Pat Mars TV, Sukiso. Tony TV official. Sukiso from vlog, Dan Pulpak. Sa'yo, pasukliin na lang. Oh, ayan, Sukiso. Pulpak na daw si Tony TV official sa'yo. Sukiso, pang-vlog, Dan, Ami. Ami vlog, Dan na daw sa'yo si Sukiso. Nagdag na 800 na. Ay, suklihan ka lang namin yan. Ligit din niya sa Ami. Sino? Kasi 78 na yan kanina. Don't know. Alam, tingnan natin. 79 na. 1.18. 80 na? Isa pa lang dati. Ha? Isa pa lang kanina. Hindi, ano na yan. Siyempre, hindi mo makita 10 yun eh. Ilangan man magdagdag agad dyan. Makikita mo yan doon sa studio. Isa pa lang, 81. 81 na? 80 na. Nasa ano na bahay. Ah. Bawi ko na yung tagas. 183 yan eh. I'm Jorots. Bumaba siya ng bahay, guys. So, okay, so, padikit siya yan, oh. Di ba yata dikit siya I'm Jorots? Okay, dana daw si M. Jorots. Ay, okay sa M. Jorots, oh. Okay, so, okay.
Ang lipunan ngayon. Ano bang probinsya mo sa Quezon? Parang puro bukid to sa inyo ah. Na-miss ko tuloy yung probinsya ko ah. Parang yugan to kay ano. Parang yugan din sa Quezon ah. Vlog. Baka yugan talaga kanila. Province nga naman. Ang lipunan ngayon. Ayan. Ay. Gift giving. Helping others. It was help others when they can help you back. Galing. Dan Tony TV official. Balikan kaya nito ni Sukeso. Mabilis pa yan sa alas 4 yan pag bumalik-balik yan. Davao Davao pala. Kaya pala no. Ganda ng bukid eh. So Kizo Fam, dating dikit na ako, Ami Vlog TV. Dating dikit daw si Ami Vlog TV. Oo, makakatulong sa WH mo rin to. Naganda na ako sa Ami. Puro bukid eh. Pa nakaka-relate ako dito eh. Salamat sa pag-view WH. Paadang WH. Okay. Dapat talaga Sukiso, yung WH natin mauna sa banana. Yan, binaba ko host. Please paki-view. Invented machine para sa basura at sa mga audience ko.
teacher, principal, deputy supervisor. Oh, tingnan natin. Oo nga to yung ano. Basura pala to. Mga nakasako. Kaya panoorin ko nga. Ito siya. Ah, malabo. Yan. Yan ba sa keso? Akala ko mga ano eh, mga nyug na ano eh, nakasako eh. Ang lipunan ngayon. Ang gandang content to ah. Kaya dami ng views nyo. Ano? Ano ka lang naman? Content. Yung ano daw, machine para sa basura at mga audience ko teacher. Ganun. Machine daw para sa basura. Teacher ba siya? Mga audience niya teacher. Ha? Teacher. Teacher? Kahoy at mga damo pwede. Oo. Ganda yan. Kaiba yung content. Gusto ko nga yung ano eh. Abono yan eh. Di ba? Abono yan eh. Yung magandang content. Maganda. Cherry Basi, welcome back. Oh, marami na gano dito sa'yo, Cherry ah. Sukli ano pa yata. Si Ami Vlog TV daw, nagdikit sa'yo. Check mo nga doon sa ano, baka siya ata doon siya. Mandikit ka na dyan, nadami na sila dyan. Dikit na ba kita, Cherry? Oo nga, dikit na tayo eh. Dikit na pala kita. Ano pinamimigay nito? Ano itong mga nakabalot sa keso na binamimigay nyo? Bigas during pandemic. Oh, very good ah. I'm Jorots, bumaba ng bahay guys.
Ayan si Cherry ba, si Joros, baka hindi mo pa siya friend. Ang gandang, ano nyo, ang ganda yung pag ganyan ng helping people, maganda yan, ano, okay, so Queso Farm, Lagdan, by I'm Jorots. Dan Cherry, Queso Farm. Balikan lang guys ha, balikan lang po kayo para pare-parehas tayo. Manood muna ng kahit 1 minuto para hindi siya malagas guys. Pag may kinikita ako, pag may sahod, nagtira ako pag share sa communities. Wow! Yun ang the best. The best yan. Yun ang tama, ang maganda. Yan ang maganda. The best ng vlogger na sa success. Tuloy-tuloy ang ulitin. Maganda yan, Sukiso na ano mo na yan. Support ako dyan. Ang ganda itong ano nyo na eh. Ang ganda itong pagtulong sa mga mamamayan. Ano ang title niyan? Content niya. Ganda yung ganyan na ano eh. Sabi sa akin na dun sa creator ko, dapat ituro daw milyon. Kahit ako pag nagsahod na rin ako sa YT, Yan din motivation mo. oo, mag-share din ako ng ano eh. Yan din gawin mo. April, mamimigay ako ng 5 sakong damit at ilalagay ko rin yan dito. Oo. Share mo dito sa YouTube para maraming magsuporta sa iyo diyan. Sa amin ka mo, ito lang natin palaguin. Kahit ako pagka sahod na rin ako ha. Ito lang amin business ka, mas mo lang. Ngayon tayo. Ba't na share natin yung blessing para kasi kung wala naman sila, wala din tayo ngayon dito. Ang akin, yung pinakakita ko, itong yung Pilipit yan eh. "15 years ko nang ginagawa ko yan, host. Pero di ako mahilig mag-video noon." Oh, sana nag-YouTube ka na noon sana. Di, ngayon, Yan na natin. oo, dapat noon pa nag-YouTube ka na. Sahod ka na sana ngayon sa YouTube. 15 years na, oh. Sayang yung 15 years na yun. Ayun. Pag mga ganyan ang mga video, maganda yan. Maraming manonood at magla-like dyan.
15 years na yan, oh. Tagal pala. Ang laki na sana ang sahod mo ngayon kung mag-YouTube ka na nung panahon na yon. Ang ganda kaya mga video yan. Ah, DepEd ka pala. Laki rin sahod yun sa DepEd ah. Okay yan. Okay, maganda yan na ano mo na yun. Ano, naguro ka ba? Guro? Hmm. Very good na. Saludo ako sa iyo ah. Tuloy-tuloy mo lang yung pagtulong mo na yan. Lukeso. Maganda yan. Nakakataba ng puso yung mga ganyan na ano eh. Secondary teacher ako. Oo, pinulin mo. Hmm. Ganda nga. Secondary, dahil na yan, high school. Pwede turuan. Primary ang first year eh. Oh, high school. High school na yata. High school na yan. Secondary pag third year. Mga college na. Okay yan. You are the best. Lahat ng teacher ka mo. Oo, lahat ng teacher, ano sa'yo yan. Support ka sa'yo yan. Lalo ganyan na pagtulong yung ginagawa mo. Laki rin sa ng teacher eh. Oh, second grading exam namin noon before pandemic. Oh, pa- pero kailangan natin mag-ingat kasi hindi pa tayo nakakasiguro ngayon sa ano eh. Sa COVID-19 eh. Kulang host basta may sharing ka sa community. Oo. Okay lang yan. Naka-helmet sila dahil araw-araw nag-dindol sa Davao. O, ganun ba? Bakit kaya? Ano bang ano niya? Bak may bundok din sa inyo dyan na ano? May bulakan din na pumuputok dyan sa inyo. Kasi sa amin, sa Bicol, ano eh, yung mayon eh. Panay din ng ano, lindol eh. Bicol, ganun din. Panay lindol din sa ano, may malapit sa Bulacan Mayo. Doble ingat na lang kayo kasi hindi natin alam yung mga sinyalis na yan eh.
Chiribasi, Tamsakdan at Dikit by Patmars TV. Chiribasi, pasukli na lang si Patmars TV. Every years, May 4 may 4 akong estudyante na pinapaaral ng voluntary. Ako na mag-offer. Pinipili ko yung very poor family. Oh, tama yun. Tama yun, Sukeso. Nakakataba ng puso yung ganyan eh. Pagpalain ka pa sana ni God. Sana marami ka pang matulungan. Ganda yan. Ganda. Salud ako yan sa ginagawa mo na yan eh. Bahay ni Pat. Nandyan yung bahay niya. Okay, so iyan mo na lang. Okay na. Binaba niya na. Welcome. You're welcome. Okay, so ganun din sa'yo. Ingat. Ingat lang po. Pag nagsawa din ako, gayahin din kita eh. At makatulong din tayo sa iba. Ay, dikit na kayo. Last week, dikit na pala kayo. Dikit na daw kayo, Pat. Nasa Quezon, last week pa eh. Next planos, huwag na tayo asa sa mga politiko. Ano pa, mga politiko na yan, di talaga yan masahan yan. Mumuragot lang, kuprakutin lang tayo yan. Oo, pol politiko. Wala. Ganyan na talaga, wala na yung mangyayari yung politiko na yan. Kanya-kanya na lang tayong paraan ng pagtulong. Wala nating idaan sa kanila. I-direkta na lang natin yung kung anong may tutulong natin, i-direkta na lang natin sa kanila. Huwag na yung idaan sa politiko. Mas maganda kung isadyain na lang natin doon sa bahay nila eh. Para makita natin kung anong reaksyon nila na tanggapin yung tulong natin. Ayos yan, Sukiso na mo na yan. Proud ako dyan, proud ako. Ganyan din ako pag sahod rin ako. Kahit konti, makapamahagi tayo eh. Share natin yung blessing natin sa iba rin.
Hmm? Ha? Yan. Ano ba? Ay, mega love about out sa lahat. Kamalisyosa. Mega love, mega love. Kaya sayang dumikit dumikit sa akin, bakasan nyo para makita ko mamaya. Doon na lang ako sa bakas ninyo mag sukli. Mega love shout out. Tony TV official. Dalawang oras na tayo guys. Ah, apat. Maraming salamat sa pagtambay sa bahay ni Bicol. Ha? Hmm? Ano? Oh, ito. Kailan mo bilhin? Magkano ba? 2,000 pa doon. Ah, Ang kulang ko. nagbigay ka na? 800 na. Yung sobra mo na 3,000. Biligay mo na. Nagbigyan ako doon 800. Kaya nga nangungutang ako kay
kada isang dito para makuha ko na. Dapat hindi ka muna nagbigay, mamaya, wala eh. Ibenta nyo yun sa iba. Kaya nga, pero yung mabenta sa iba, tapos eh, palitan ng iba. But, Hindi nyo naman kasi yung pinakita nyo. magkano ba lahat? 2.8? 3.5. No, 3.5. 2.8 ako eh. Kasi 800 yung binigay. 3.7 na lang. 3.7 na lang tayo. 800 yung binigay mo. 2.8. 3,000 pa. 3.5. O 3.5 yung halaga? O 2.7. 2.7 na. Mm-hmm. 2.7 na lang. Nalak ko. Tatlong libo ko kailangan. Hindi ko sana nagpadala kay Jay sa kanila. Bilhin ko na yun. Mga next week, pwede ko na ganito. Sana di yung ganito. Kailan ba tayo magbabayad ng ba ulit? 1,000 na lang. Tapos ang sa phone mo, sa 7 pa naman. Pwede pa kung makabili. Yung alin? Cellphone mo dyan, nabayan. Kailan? Sa 7, pwede pa. Isang linggo pa. Kaya pwede ako mangutang ngayon. Pabili ko yan para sa linggo. Magayan ko. Makabayad si Jen. Wala pa, hindi pa yung makabayad si Jen sa atin. Sino? Si Jen. Mabalik sana sa atin. Yung si Raya, wala pa yatang, malabo pa yun kasi kung mag-umpisa pa lang ng trabaho. Kung alam kung nakapasok na siya eh. Isang libo nga yun. Pilitin ko kasi yung time mo. Ayan. Ayaw ko naman. Kaya sabi ko, kaya kay, iba mo kay Nathan. Kami Vlog TV, thumbs up dan. By Patmos. Ano daw. Naibag. Thumbs up na daw, sabi ni Pat Mars. Try ko na lang. Ipapadala ko ng sa kapatid ko mangingi ng sandino. Try ko nga sa pamangkin ko baka madalang libo. 4,000 na utang ko. May 2,000 ako. Tapos may bibili na ako cellphone. Bayaran na lang kita. Narahin mo lang utang ko. Sumbong ako yung namin niya. Kasi tita, wala kayo nangungutang. Wala pupuntang pera. Salamat Pat Mars TV. Dikit na po kita. By Ami Vlog. Dikit na daw kayo ng Ami Vlog. Pat. Bilhin ko yun kasi maganda yung camera. Gusto ko yung camera. Kasi lipat ko na naman. Ito, pwede ito pang pang video mag-upload. Oo, dyan. Ano ka ng time master mo dyan? Kaya magdalawa ka dyan na ninja. Na gano'n siya dyan. Time master mo. Mag-switch account na dyan. Baka maapektuhan yung Bakit mapit? account. Wala pa naman yung switch account Dito na nga, nakaano na yung vehicle dito Itry mo lang naman. Try mo lang i-switch account. Wala ka nga switch account. Ako kami tatlo nga ako switch account. Di nga maganda yung pa-switch ng account ka. Dapat may kanya-kanyang yan. May kanya-kanyang cellphone yan. Di yung isang cellphone, dalawang account. Pumapasok pa yung ano mo. Pumapasok pa siya yung ano mo kay Tony. Ano? Yung H mo sa kay Vehicle and Play. Oo, bakit hindi? Ha?
yan lang ginagamit ko bang play Pero ah. nag-araw-araw na update mo. Oo. May pumapasok. Kita mo lang yan ng mapalo sa tuni ko eh. Kasi sabihin ko na susundan nila Yun lang ang piniplay ko dito ah. Ako minsan bira ako mag-play kay Biko, kay Tony. Ang piniplay ko, yung kay Biko. Eh, pa naman dun yung wifi dun sa bahay. Kaya ba yan? Kasi basta magkaiba ng ano. Unit. Oo. Cellphone. Pasok ko yan. Pasok ko yun. Eh, di ba sabi ni Eloisa din, watch to watch na lang kayo. Eh, di ba sinabi niya na ang wifi nakakunik sa isa? Hindi yun. Hindi yun sa wifi. Sa bawat UR. Ang wifi, di yun, walang alam yun dyan sa wifi nandiyan sa mga double week na yan. Sa vlog mo, wala yan siya alam. Ba't sabi ni Sir Capo? Connection yan eh. Connection mo yun, ang Google, sa cellphone na ano. Tama yung sabi niya sa cellphone na account. Bawat isang cellphone, isang ninja o isang account. Yun ang Pero hindi yan mo. dahilan niya na ang ano. Kunwari, isang computer, isang wifi lang yung naman, di ba? Kunwari, may 20 yan. 20 na computer. Di, mag-play yan lahat sa'yo, tatlong oras. Diba? Ganun yun. Iba-ibang URC yan eh. Iba-ibang permit yun eh. Ganyan din sa cellphone. 6 PM ako mag-live. Ay. Sige mamaya, ano kita mamaya. 6 PM. Dalawin ko tayo mamaya. Puntang kita mamaya. Ninja lang dyan, ilagay mo dyan. Wala, para may pamilya. Kaya may tatlo sa cellphone, tatlo ng cellphone, hindi mag-upload ka ng isa pa ulit. Kasi magiging upgrade ang ano yun. At magawa ka ulit ng Google doon. Subukan mamaya. Kasi Vivo naman pwede. yan eh. Vivo naman yan. Tapos Vivo, yung pang-jacket mo kay Vivo na yan. Steady ka magawa ka ulit mo sa sarili ng account. May number ka naman. Panibagong password. Iba lang ang pangalan. Nag-iisip nga ako akin. Iyan ako mamaya. Subukan ko. Pwede. Sa akin, tatlo na yung sa Oppo ko, tatlo switch. Mapasok na namasok pag may channel ka na, wala. Nag-LS ka, dapat ihiwalay mo yung isa mo. Di ba ang ano Gmail mo is sa dalawang kaibigan ka. The same lang naman, di ba? Oo. Di ba? O bakit hindi nasusundan yun? Biko, iba naman si Tony, iba naman si Biko. Pero the same na ang Gmail. Di ba? Di ba? Pansin mo. Ano din ang akin? Parang iba lang kay Jessa, iba din ang Gmail ko. Kaya kahit saan ko ipas-in yun ang kay Jessa, pumapasok naman kay Jessa, tinanong mo sa orthography, diba? Pumasok yung basta password mo. Ganun daw yun, sabi niya, ano, kahit saan ka pumunta, pag ang Gmail mo, isa lang naman yun, password. At ano pang unit ng iPhone, ano yan ang gusto niyo ng cellphone. Isa lang ang Google account mo. Pwede yun. Pero kung mahirap yan, kung Tapos, ang pang-jacket ko naman kay naman sa switching ko. Ang live ko yung Samsung. Tapos ang pang-jacket ko naman yung Oppo. Ganun yun. Kasi mag-open ka na naman dun eh, di ba? I-off mo si vlog. Tapos si Jason. Ganun yun.
Basta, Hindi yung pwede ah. pwede yun. So, Iba ang CP. O, yung pag nag-live ka kay Bicol, ay mag-live ka kay, ano, yung Swiss account mo yung ganyan. yung kay Tony, pwede yun dito. Panjacket to, pwede panjacket to. Oo, dyan ka may pasok ulit yun. Para dalawa ang account dyan. Palagay. Panjacket na lang ako. Marunong kung pwede. Pasok mo rin dyan si ano, si ano Tony. Para pag nag-live kayo, parang ganun. Di ba? Pero gagawa ka sa Switch account mo. Dyan sa menu. Gawa ka ng pang-ninja. Nag-isa-isa sila. Para may pan, ano ko. Nakapa-Switch account dyan eh. Hindi ka pa nakapa-Switch account eh. Walang anuman, Ami Vlog TV by Pat Mars. Walang anuman daw. Tutukan mo na talaga yung dalawa mo ako. Hindi ka na nga makaisa sa isang account tayo. Hindi na nga lang talaga yung gusto. Okay po, Pat Mars TV. Welcome po. By Ami Vlog. Anong pitsa na ba ngayon? Di dapat yung 20 oras, maubos ko ngayong buwan na to, no? Ah, Ikaka-LS mo parang naman ah. Ayaw, para maubos mo ngayon. mm Kahit araw, gabi ka manis ka. Oo, kasi ilan pa lang oras ko eh. 7 years pa lang ako. Kasi 2 hours na nakaraan. Tapos ngayon 3 hours. Hanggang katapusan. Ubos Kahit nga Katapusan lang kada isang plan eh. Every month eh. It's another month ulit. Pag ganito, halimbawa ganito. Siyempre, nagla-live ako ngayon. Doro TV host. Thumbs up dyan. Welcome, Doro TV. Tsakitan kita. Salamat sa thumbs up kay host. May jacket ka na. Kahit naaga. Baba na lang ng bahay mo para pabanana ka naman dyan, idol. Oh. Oh, sige, mamaya, dikitan mo ako. Balikan kita ng dalawa. Kahit 2 hours, every isa sa gabi, isa sa ano. May dalawa din ako dito na alagad eh. Bawa mo ng bahay mo para may isda ka nila. Oh. Dami sila dyan. Oh. Matagal na ako dikit sa inyo, idol. Oh, talaga. Okay. Check mo mamaya. Kasi Ayaw ko ba host na lalagas?
Hindi, anin mo na sila dyan. Unahan mo na sila. Search mo na lang. Tapos shoutout mo na lang siya dito. Para doon na lang sa bakas masuklian. Takot na takot ka sa lagas. Ba't ano na? Grabe 1,000 takot. ka Ako, na. Pag 1K na wala na lagas. ilan na ba naman nana mo? Ako install ko noon. Nangista ako ng 50. Yung 50 na yan, nalagasin ni Lolo yung 20. May 30 sa akin na naiwan. Ganun ang laban dyan. Ayaw ko babahos, talalagas. Gawa ka ng ninja durot para hindi na mapapagalaw yung main mo. May lagas yan, lang, hindi malaki. Pag may ninja. Unahan mo na sila dyan durot para sa bakas ka na lang nila suklian. Hindi masilipan ni Lolo yan. Yung mga bahay sila yan, no? Hindi pwede na moderate ka. Hanggat may tao, hindi pwede. Kailangan 3 hours talaga. Kaya pag meron dyan sila, sabihin mo, pwede naman kayo ano ko lang kung gusto mo. Ayun. Ganyan, din meron pa. Sayang, nangigisda pa sila. Alam mo Bilangin lang unang oras, no? ay, mabuti na nakatambay na 5 times mo sa ilang oras yan, 3 hours. O 3 hours na yung pasok. Eh, pag-anin sila sa 3 hours na. Kaya nga. Mga naman, hintuin mo yan. Yan nga, ikaw nagamabot, ilapaman sila. Sa iba, wala talaga yung iba na sila sa level. Subukan ko akin, anasin ko na yung backup. Di paano, yung nakalagay doon sa fill up ka doon. Ay, wala. Wala oras yun. Basta nag-start ka lang ng oras na start. So, okay. Wala yan. Dahil na iba, kapo nga 6 hours. Kay Ma'am Inday tip, 6 hours. Kasi ang nakalagay doon, start lang, no? Hindi sa end, no? Okay. Sayang kasi yung W's na silent LS. Iba na akong pasok. Dahil doon
sa muhis lang sila kanina. May pasok naman namin yung ganun. Maganda music. May pumapasok naman ng live sa support. Iba-iba pa diba makilala ko, yung mga may tanbin dapat every LS mo isa na mo pangalan. Pero wala pa nakita kanina. Saka yung mas para yun ang tanbin mo na forever. Yan ka pa yung ano, thumbnail para ano, may profile ako dito. Profile mo ng pangalan, picture mo, tapos welcome live stream. Tapos dito, Baby Brothers, ano, share and ano, Yan ang iyang share panggagawin. and comment. Please subscribe. Ang gawin ko pala ko na kung may kanina sa ibang ko yung picture ko ang pangalan ko. Nandun na ang pinpotan, di ba? Nandun na si Ben at saka si subscribe, di ba? Mas pa po nga nagkano. Ang mga talaga. Para nandun na siya. Picture na lang ba doon. Tapos may start, tsaka design. Depende sa'yo. Ako ayaw ko, simple lang gusto ko yung pangalan mo nandun lang malaki na ako. Tapos picture mo dito. Dapat may ano ka, may kung profile ka talaga na. Oh, yun ay ikaw na yun. Yun ang pagkada live mo. Yun ang nakikita ng iba. Oo. Pero Yun ang maintain. thumbnail mo forever. Yung kay Ilorca, di ba? Kay Ilorca, kada ano niya nakikita mo. Mag-live siya, yun ang kanyang ano, thumbnail. Wala, hindi pa iba-iba. Yan ang kanyang kilala siya. Yun pala yun, thumbnail pala yun. Thumbnail, Ganon din si ano, si Rain. Thumbnail niya, magpapalit lang siya ng ibang thumbnail pag may okasyon naman siya. May iba siyang ano. Pwede mo ang baguhin para iba-iba ang thumbnail mo. By yearly ka magpapalit. Sawa na sila Pat Mars TV, bumaba ng bahay guys. Palalaps na naman para masuklihan agad. Make your phone faster and smoother. Memory full. Memory full yung shit. Memory full na lang yung phone. Memory full. memory full na. Saan? Sa'yo? Sa'yo. Saan nyo yung Tony? So, di na siya mag-upa ng bayan si Doro kasi nalalagas. Dapat siya. Memory full mo. Takot niyang kay laga si Doro. Yan. Sa akin? Yan. Oo. Hanggang Oo, lagi rin nalalagas. Kaya ayaw magbaba ng bahay niyan. I-ano mo na lang siya, i-searching mo na lang siya para bakasan mo na lang doon. Yan siguro main niya. Kaya ayaw niya magbaba. Baka main niya yan eh. I-search mo na lang siya para buti yung bahay niya yung ano niya, pangalan niya maliit lang eh. Duro. Akin din, no? Make your phone faster, memory full.
Doro TV, Doro TV. O yan, oh. Malit lang yung Mexi lang pangalan niya eh. Memory full na rin to, nakakit. Gaan lang pala siya, oh. Para pag-install ka ng apps ng ang linis na yun. Memory full na, bago-bago pala, memory full na. Sino? Ang kay Tunic. Madami apps na kasi. Yun nga, Magbawas ka ng apps. nag-apply naman yun yung clean buster yun eh. Kaya nga, tanggalin mo. Ano naman siya, Madami apps mo. nagpa-install naman siya. Kaya napupunta na lang sa apps na. Hindi ko naman ginagamit. Parang sayang. Pwede na tagal mo yung mga ano. Dami pa naman pumapalog dito na, ano, na apps. Kasi nga, paano? Dami mo kasi yung memory. Di man siya ma-install eh. Install? Kaya na? Hindi siya ma-install. Maan? Hindi ah. Dami oh. Apps market. Kaya nga, pati. Dami oh. Kaya ano access Paano tanggalin niya? Hindi mo matanggal-tanggal eh. Host. Mag-pin. Okay, pin kita pa. Replace pin ha? Ha? Pag pin pa, mag-replace pin pa? pin lang sa taas. Sa taas ha? Bakit wala? Yan. Napalitin yung ating Oh, iba. Ba't hindi bahay niya ito? May yung ako sa kanya dapat. Message speed? Ba't na message pin? No. Yan o, gano'n. O, yan na, Pat. Nasaan dyan ka na sa taas, ah. Sayang ang oras niya. Ang oras pa yan, eh. Browser free. VPN. Papasok. Kagaling mo lang siya, mag-scroll ko lang. Hindi pa naman, kasi hindi siya... Maganda sana kung nandun na siya sa... Ano, kasi ano mo lang siya, gano'n mo lang siya, oh. Kaso ba nandiyan pa sa upgrade sa market? Nasa market nga siya, hindi... Pwede mo yung i-market siya, kaso lang i-install mo, tapos delete mo naman sa wall. Para walang gano'n. Wala, uninstall mo.
Ayaw nga. Kasi nga, mag-market na siya. Nasa market na. Di ba ayaw? Tagal ko nang ginagawa yan eh. Dapat nga, install mo muna siya. Tapos ima-add. Ayaw talaga eh. Kung dagdagan na dagdagan, ako pang nagita ko gaya, na-install. Paano pa naman yun ang ano? Nakapabayos yan. Papasok yung virus yan. May clean, ano ka, di ba? May clean remover ka. Iba ka mamaya eh. Naubos pati yung naubos lahat ng apps mo dyan. Ay, kainit siya. Kita ang lakas-lakas na ng electric. Ano? Ano mo na? Malakas yan. Apps, 6 apps have been successful installed. Siguro ka yan. Yung 7 na naman, dagdag ng dagdag. Sino? Yung apps, yung marketplace. Bawas ka na, bawas na ako yan. Kasi ako yung 8 na naman. Pag ginalaw mo pala yun, kasi hindi mo nga ginaklin. Kaya ipapasok ko na. Kasi dagdag din yan sa kita nila dahil kaya gano'n, hindi ba nakikita nila? Oo. Kita nila yan eh. So pag nagpasok sa cellphone mo, ano sa ads mo. Kagaya ng Lazada, di ba? Ikaw, market ka ng Lazada. Pagpasok nila, ay may Lazada din. Nakalima ka na rin pala. Ganun na na, 83 na ako. 5 na yung nandito sa notification. Saan? Sa yung live ko? Dito sa may 5 isda na ayaw. Yung lima, yung ano, ano, na 84. Ilan na, 83 na. Yung lima, 77 kanina eh. 83 na, 83 na dapat yan. Wala na. 77, hindi na 83 na, 88 na. 82 pala. Ilan? 82? Basta dito sa notification mo, ano na, Doon 5. sa ano, doon sa may ano, 81 pa rin sa ano. wala pa isa na ba? Pero yung dito sa notification mo, Diba? 5 na. Baka ang isa ano, friend ko na. Ano yun? Siguro. Pag hindi pumasok. Dati mo ng kaibigan. Hindi nga magagdag. Kaya lagi ko siya i-ano. Pero akala ko, 120 lang gali. Ilan mo, isang linggo pa lang si Alaysa na wala, diba? Boss, paano sa pangalan ko? Dito may paano sa pangalan ko? Ano yun? Sa pangalan. Mag-subs. Ano ibig sabihin niyo, Pat? Baka mag-subscribe. Paano sa pangalan ko? Hindi ko maintindihan to eh. Ano nilagay mong title doon kanina sa ahas? Anong klaseng Ilang minutes? ha? Ilang minutes? 5 yata? Sana sinabi, may pumasok sa bahay namin na ahas. Ganun dapat yung iyong ano. Ano na yun? Parehas na yun. Tapos paano maglagay sa pin? Ayun, sa taas ka mo. Pangalan ko. Ayun, akit mo ka mo.
Pin, di ba, moderator? Ano mo lang, Pat? Sa moderator. Pin I, message. ano mo lang yung, yung Pindutin mo ang picture niya, yung profile. Pindutin mo lang. kita mo moderator. Tapos makita mo yun dun sa, Pin message. oh, Aakit na yun. Hala! Nawa! makikita mo yung pin message doon sa taas. Doon ka yun ang pindutin mo. Sabihin ako. Dali, sabihin ako. Hindi ka dito. Sabihin ako. Amel, halika dito, Noah. Yung kaibigan nyo. Sila Noah! Dito kayo. Noah! Hindi naman yung si Camille Manguwi. Noah! Madali lang gawin yan, Pat. Basta Tapos pag jacket ka, nandun lang sa taas namin ng pin. pindutin mo lang yung profile niya eh. Tapos Tapos may lalabas doon na ano. moderator, yung pang-jacket. O yung pang-jacket. Sa taas ka mo may pin message. Yun Sa baba, pang-jacket. Sa I-upload taas, mo, yung scroll pin. up ang scroll up. Tapos nasan ka na siya, nakapin na sa pangalan mo, sa live mo. Palitan natin. Yan, i-highlight mo. Yan, pakita mo sa kanya. Yan o, pakita mo sa kanya dun sa live mo. Ano ginagawa mo? Ayan lalabas siya oh. Pag pinindot mo yung profile ng ano, ayan oh. Makikita mo Pin message. yung yung sa taas, yan ang ano, pin. Ito, replace pin. Ayan, replace pin. Yan, pindutin mo. Ano pangalan mo siya? Ayan oh. Replace pin yan, makikita mo yan. Tapos yung sa baba, yun ang pan-jacket. Remove moderator. Ayan. Yan pambaba pan-jacket. Ito. Yan ang pang ano. Nawa! Yan. Nawa! Yan ang pin. Kuha mo? Hindi lang. Ako first time ko pala ngayon din eh. Paturo rin ako sa marunong. Kasi nung mga nakarang live ko, wala pang mga jacket yun eh. DM! Dali lang yun. I-try mo pag nag-ilis ka. Baka yun ang ganyan na naman. Magkasabay na sila doon ng ano. Sabay sila doon ng pang-jacket saka yung pin. Baka kamo, ang kanya dapat. Kasi paggamit niya, baka laptop. Samo, cellphone. Sa cellphone, may another facility na pang-jacket. Ganun din naman siguro sa laptop yan. Tatas mo lang yung Sinundo si ano ba? saan naka-charge yung ano? Sinundo si Kamo. Care mobile mo? Saan? Wala na? Ay, Sige, trika. ano nga natin yung pinto. Hindi malayan yan. Sinundo si Camille dan. Si Papa niya. Sinundo si Camille. Papa niya. Ba't din siya?
Madilim na. Bilhin mo. Yan na, pinag- Sino? Ha? May kaldero. Ba't hindi mo nabili ng kaldero? Balik may kaldero. Kunin mo may sain si Lola Karo. Ano ba? Hindi pa. Transfer na. Hindi, transfer mo. Ilagay mo daw sa ano. Kasi masain ka mo si Lola. Huwag ka naman magsasain. Ay, ano yung kaldero? Sana may kaldero na maliit na isa. Ay, nandun sa puno. At na nakakamera ng bakit mo. Parang ito. Kaya natandaan ni Kuya kasi ang ano patubo sa dyan. Dali mo na dito, Fatima. Dali mo dito. Kunin mo yung kaldero doon. O, kamo magsasain kamo siya natin, lolo doon. At yun na nga ko na sila. Dali lang. Nainang ka sa akin. Mamaya ang gusto mo. No worries po sa inyo. Ping! Ping! Ah! Yan o. Yan o. Lakaw. Wala, nakita ka o. Ayan no. Oh. Makulit ka, makulit ka. Makulit ka. Log sa doon, paluin na kita. Makulit ka. Ha? Yun o. 10 minutes na lang tayo guys. Magdi 3 hours na si host. Parang buntis nga eh. May baka busog. Baka busog lang. Ba't hindi mo inubos? Dapat iniwan mo na yung laman yan. Anong naman to? Ah, Joke lang. kala ko. Gusto ni Papa Mom? May mo rin. Lababo. Gusto ni Papa Mom? Isa na lang host. Paano gumawa ng premiere? Kasi di ko pa nasubukan mag-premiere. Ay nako, pares tayo pa. Sa mga Monica na dami. Tagal ko na ano, di pa ako talaga ng premiere, nag-visit. Pero parang nag-upload ka rin ng video. Lagay mo lang sa Pangalanan mo lang ng premiere. Kasi
Kita namin kamo ganyan. Kasi, lagi ako nanonood ng mga premiere. Parang ganun din eh. I-upload mo ng video, tapos titlean mo lang siya ng ano. Lagyan mo siya ng title ng premiere lang. Ganun lang nata eh. Kasi hindi ko pa talaga na-try mag premiere talaga. Sabi tayo kamo. Mag-aaral pa ka na. Baby pa tayo dyan sa ano. Pero ano, lagi ako nanonood ng mga premiere. Ang nakikita ko parang gano'n, parang ano lang eh. In-upload lang nila eh. Ilagay lang sa live mo. Hindi ah. Nagawa ka ng video mo. Nag-video ka. Pero ilagay mo. Pag magkatanon, tayo mga title mo ng premiere, tapos yun ang ilalapag mo doon sa live. Masubukan try nga ako niya. Premiere. Maganda kasi ang premiere kasi mas maraming tamsak na mga papalok sa'yo dyan eh. Kasi binababa mo siya doon sa ano eh, sa mga yung list eh. Five minutes guys. Mamayang gabi naman. Ano oras ka mag-ilis mo? Ha? Try mo natin 10 to 12. Silent LS mo. Silent LS. Ito lang tayo. Diyan dapat pag silent, nandiyan ka pa rin. Kasi mag-jacket ka eh. Hindi na pwedeng wala ka dyan. Paano makaisla sila kung walang jacket? Bakit tayo pa nakita? Kung ano mag-silent na lang siya. Tulugan nila. Wala yan, magpinta yan. Wala dyan manonood eh. Dadaanan lang nila yan. Click lang yun. Walang magla-like. Kasi dadaan lang yan, silipin lang nila yan, wala naman tao eh. Wala namang jacket eh. Nakita mo yung ano, yung pagkatapos ko na sa madaling araw ko laging inisdaan. Umpisang nagkaroon siya ng asawa na foreigner. Wala na siyang tao pag nag-iilis siya. Puro lang sila silent. Bakit? Tinataban na siya siguro. Kasi di ba ang bahay niya 2.7 na. Ang double isa pa lang, 1K pa lang. Okay na siya. Oo. Inuna niya yung... Wala kasi ano, konti lang kasi laging tao niya pag nag-live. Tapos, ngayon, nakabingwit siya ng foreigner. Ano, asawa niya? Oo. Ay, tinapagda siya. Ngayon, di na siya nag-live na ano, puro silent na lang. Wala man. Ang title nila patamsak lang guys. Dapat na. Hindi lang pagtatamsak. Pagtatamsak lang sa'yo yung mga dati mo talagang mga ligit mo na kaibigan. Kaya hindi na siya pinapalitan.
Hindi naman siya nag-jacket kasi matutulog lang sila, ibababad na yung ano. Wala din, papasok na WS dun. Dati, ano siya, nag-live siya talaga. Ang dami yan dati. Oo, dati nag-live siya talagang maraming tao. Ngayon, wala na. Gina-priority nila yung asawa niya. Yung YouTube niya, parang ano lang. Second ano na lang. Hindi niya Pero baka nag-ano na siya, baka nag-apply na rin siya ng sarili niya. Two minutes, guys. Bagay, pasubrahan ko kasi umaga ako nag-umpisa eh. Sobrang ko ng mga 10 minutes. Ilan na yung bahay niya dyan? Ikaw pa. 3. Hindi, dito na yan sa 2. May isa pa dyan na ano, mga tambay. Eh, hindi naman to ano, kasi Bicol din to eh, no? Hindi kasama sa list ko, no? 2 pang tambay dyan. Maraming salamat sa mga nakatambay dyan. Salamat sa suporta. Sa ulitin. Riyos na. Sabi ni Diyos, sa upo talaga maganda. Wala ka masabi ko. Ganda ng ano niya talaga. Meron nga ako gulpeng. Meron ako gulpeng na. Saan ba? Ano daw? Gulpeng. Ano gagawin? Puputulin lang. Ano mabutulin? Meron. Matugat ka, magaling to ha. Ano? Ah, Yung ito oh. ano na? Sira ni mama. Sira na din yung isa eh. Ano butulin? Saan ako yung butulin? Ginagawa ko? Yay! Panglaro ko lang yun. Dalawa ko masiguro mo. Bakit hindi ka na
Thank you guys. May apat po. Ito umalis mo na. Ha? Ito umalis. Ito meron pagkain. Apat eh. Ano oras na ba? Ito sila. Magto-12 na. Meron ka na. Hindi dapat ano. Dapat 12. Sakto 12 kasi para sakto sa ano. 3 hours. Laki na lang dyan ng kalabi. Ilang buwan na. Ilang buwan na ba yung Jenna Bell? Ito na din. 3 months na rin. Ikalibog ko. Sino pa bang nandiyan guys? Paramdam. Dyan. La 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 la. Apat pa eh. Hmm? Apat. Si ano pa yan siguro? Si Pat Mars.
Mega love, shoutout kami. Thank you so much sa suporta. Hala, tingnan mo. Hmm? Paano daw makakonected sa password pag ang paano pinalagay? Paano makakonect sa wifi? Hindi ang password. Kasi hindi lagay mo nila dito. So, paano? Paano daw makakonect sa wifi kahit hindi alam ang password? Ayan o. Wala, hindi mo alam yung password, makakunik ka. Piso wifi. Oh! Oh! Bakit? Ano ba yan? Na ano yan? Ano yan? Bilisan mo. Na ano? Na ano? Vlog? Hindi. May lagnat siya eh. Ngayon ko lang nakita. Dali, lagyan mo ng yellow, Dad. Baka doon yung... Dito, dali mo! Pati ano pa? Dad! Buti nga. BM! Bakit na yun muna Nagsasaing ako. Ngayon ko lang napansin ko. Sabi ko nakatingin siya sa ano. Yung big na may ano mo na rin. Ayun na. Yung big na may yellow. Pinisil ko lang. Lagyan mo ng ano to. Lagyan mo sa ano ba yun? Sa damit. Sa damit ba yun? Kumuha ka ng damit na maliit. Dito lang. Ngayon lang. Bakit lang? Di ba uwi kami? Nagsasaing ako. Mainit? Hindi mo napansin. Sige, hindi. Kapapainom ko nga lang ng malamig na tubig eh. Ay, mainit na lang. Akin yan. Lang, gamot. Kapapainom ko lang. Yung ano doon natin. May nakasalang. Hindi. Bakit ba siya kanina dyan ka ikuti? Naglarat ko ba? Laro pa sila. Mama. Ano mo kanina? Pindutin mo lang dyan. Oo. Ito pinindit ko eh. Kaya naman mo dito na ang init. Baka may pila ito. Ay, kulang na ano. Laro pa sila kanina. Tumatakbo nga. Mama. DM, mama. Mama. DM. Sabi ko, nagulat ako. Nakapitig na lang siya sa ano. Electric pan. Ay, wala na. Nagpunas na siya ng sipon. Ay, ano, electric fan mo dad? Ewan ko pa, yung ka natin. Ay, wag mo na. Magpalo ka ng hangin. Yung nakasalang doon ha. Huwag dito tumanganga. Wala kayong doon ha. Tawagin ko na lang pag kailangan. DM. Kinaro ka dyan nakita. Ayun na eh. DM. DM. Pahinga ako na pago na may lagyan mo ng konting suka. Then, May pilay ko, hindi daw mapansin. Ay, pilay nga yan. Nadapa Nadapa yan eh. Nadapa pala siguro. Hindi, para mapawisan mo. Pinadadawakan mo kumain sa dito na. Ang tito na yung nangyari sa'yo di. Nagulat ako, nagsasaing ako. Masama ang pakiramdam. Sabi niya, oh. Mabuti, pag limon ka, papainom ko na ng gamot. Pero alam mo pa kanina to, may sakit. May lagnat ako, kaya nga ako kumain kasi painumin ko siya ng gamot. Nagulat ako. Ano to? Linas ka, ngayon lang na naman. Nangyari lang kay mama at dati. Buti na-rescue mo agad siya. Oo, kaya sabi ko, ate, hindi ko kayang mag-isa eh. Kasi pipisil ako. Paano ba gagalaw-galaw siya? Pinila ko pati yung titik niya. Buti na sa... Sasaktan siya dahil mapilay kumata. Hindi. Ako lang, sabi ko, ba't parang may sinat siya? O, di ba? Hindi na kaya naman ito. May, ano yan? Tapos, pampunas ko. Kuha mo pa ng gamit. Yan, ha? then, Gamit. Saka short. Bumabagsak Ate, ha, yung niluluto ko, ha?
Nakaano na siya. Kanina talaga kulay ano na eh. Kulay yan. Ako pa kasing ganyan eh. Di ba, ito ni, kita mo, pagbigay ko? Oo, nakalimutan niya. Nakatira. Ayun ito. Bakit ano Wala kaya na, okay na yung mukha. Okay lang. Kaya lang namula ko. So, sobrang pisil ko, nanggigigil ako eh. Buti ka mo, alam mo rin yung kung saan ka. Experience ko na kasi Ate Ami, kaya lang kailangan ko, dalawa kami. Kasi may maghawak, Oo, tapos napilay ko. napili ko, kaya namasok pa siya, oh. Pinasok ko ng ano. Lamig. Kasi Kaya nakainit umalis yan. yan siya eh. Ano ba ba sila dito yun? Bunasan ko Kita ko pa, di ba? Dito tawag ko DM. Eh kung na-discover ko siya lumapit sa akin doon, Mali. Yan lang sa akin. ano na yung mukha niya, ang lips niya. Si Candy, wala akong pakialam. Yan ang sinasabi ko na ninermo na ako kay Candy. Hindi niya napansin ang kapatid niya, iba na ang ano. Ay, Diyos ko. Ano na yung mukha niya. Yung lips niya. Ayun na nga eh. Nakasunod ko ng Bumalik na yung Hindi, lips niya. pupunasan ko siya ng itlog. Ay, hindi yan. Ito na, ito na. Dito sa mga pinipili. Para makasaan na. Gutom na nga ako kaya ako hindi. Ayan o, higop ka sa bubo. Kaya nantay din kita kanina. Kasi nandiyan na yung sabaw, initin nga dyan. Bakit may baka inano pinto, bagay therapy. Bakit? Hindi mo galing-galing. Kaya pinila namin kanina ng ano. Lagi pa naman ito nandoon. Sabi kay Peton lang ko, si Biik, lagi pa naman nandoon kay Noah. Diba, naisip ko rin baka mamaya. Hindi natin din alam. Sa labas ko lang magkakawasin sa labas. Kasi nung kay DM, ay kay Matmat. Ay, Kaya kailangan may alam ka talaga din na ano. punta ko kay Ate Ann dati. Wala din niya alam. Hindi rin kasi siya pinisil ko, hinila ko ganyan. Di ba yung mukha niya kanina eh. Bahala na. Basta kung yung kaya kong gawin, yun lang ang ginawa ko talaga. DM. Tapos may Ito dito sa mga lagnat. Experience ko na yan. Ang problema talaga, kailangan dalawa kasi maghawak pa. Siyempre, kahit pa paano di may alam yung kapitbahay. Ako talagang ano kung may nahulog. Dami na ako na-experience. Namuda, oh. Nila. Lagot ka rin tayo kay Papa. Uy! Anak ka ng titing naman. Ha? May pili. Yung busa mo, sinisira mo yung ano. Ikoy! Saan masakit eh? Pag ganyan, suka at saka ano, Suka nga. suka na ano, parang lumabang na pagluto. Yung lips niya, tingnan, iba na lang. Kanina. Nagulat ka, bitbit ko talaga siya na rin. Tago siya. Sabi siya, kami siya. Saan ba na nakauna ni Kwan? Hindi, sabi nila, il daw, ano, nag-ilot ko pala. Oo. Kaya nga si anong dalawa eh. Para ano. Ay, nako. Tapos baka ano din to, hindi pa nakakain. Ayun, tinan mo. Naku, kumain na siya. Kumain na. Nakasubo yan, kaya lang sabi ni Ate Elsie, busog ba yan? Sabi ko, hindi naman, bakit? Kaya lang, ano dali. Hindi lang, palis lang tayo eh. Yung binigay ko kay ano. Maanghang. Walang dami ano. Oo, kasi maanghang. Ano nga, meron ako doon. Yung ano, parang, Ganda lang yung mild lang yan. Malaya, ano yan eh. May, ano parang yung may yan. luya sa atin. May luya din yan ate. Yan, Ano masakit sa'yo din? Pinawisan. Pag napawisan ko mamaya, wala na to. Ano masakit sa'yo ha? Ayun, nakakita ka na ha. Ganyan din si Mama dati. Ganyan ka ba dati? Ako, Okay, ma'am. sa akin nagmana. Ito? Sa akin na. Yun ang mo, pinawisan mo siya. Ganyan din sabi ni Candy, ganyan din si DM dati. Na ano na rin yan dati pa. Sa bati, ganun-ganun din to, te. Pag naglawayan, oo. Kaya itong bata, lumabas, tapos biglang may nagsalubong. So, huwag mo suog. Ang palawayan mo sa tao, may usog din. Kasi baka yun ang ano ng lagot. Hindi ka gali ang bata, hanggang ano, nasuka tayo, ganun. Ay! Ano ko diin? Kanina Tapos ko pa siya ano, di kanina. ba? Naglaro nga siya, takbo sila, takbo. Kaya di ko alam na bakit. Sabi ko, may sinat. Sabi ko, may sinat. Sige lang, gusto ko nga tumakbo para pawisan.
Ngayon, ang problema, pinawisan siguro. Sakit na. Sakit. Lumabas. Para maano natin lutin. Para magaling. Akala ko massage ka eh. Lupat sa mga bata. Ha? Kaya sila pati di ba? Pupunta sila dito. Wala na. Wala na. Yay! Magaling na siya. Diba? Wala na. Beta.